welcome to my YouTube channel. Kung ikaw ay napadaan lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka at i-click ang notification bell para ikaw ay updated sa aking mga video na ina-upload. So kung ikaw ay nanood ngayon, ikaw ay napakapuging tao sa buong mundo. Kaya hanggang dito na lang. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si RD Bisaya Vlog, naglilingkod. Dito ako ngayon sa Tanay Rizal. Dito kami nag-deliver. Kaya hintayin lang ninyo aking mga video. Tiyak na masasayahan kayo sa bawat lugar ng aking ina-upload. Kaya hanggang dito na lang. Bye bye.